So yun mga tol, dumating na yung DJI na storage bag natin galing Shopee. Tapos nabili namin ni Mamo to sa mainland China. Ang presyo pala nito is 554 kasama na yung shipping fee. Tara, buksan natin. Action 3, Action 4. Inko yan, Inko. Shoutout Inko. Baka naman. Ito mga tol. Action 3, Action 4. Ganda ng quality yun. Ayan, pwede siya. Sukbitan. Okay naman siya. Yung lagay ng Action 4 dito. Yung selfie stick. Charging case. Yung mga iba accessories. Dito natin lalagay yan. Mga racking screw. Dito natin lalagay yung ano. Yung mga SD card, charger,